tatlong waterfalls na marka ng nakatagong kayamanan ni Yamashita. Sa nakaraang video, ating tinalakay ang tungkol sa mga deposito na nakatago sa mga waterfalls. Kaya sa bidong ito, atin namang tatalakayin ang mga marka na nagpapahiwatig na ang deposito ay nakatago sa isang waterfalls. May mga ilang marka ukol dito, pero sa bidong ito, atin lamang pag-uusapan ang tatlo sa kanila. Unahin natin sa markang ito na binubuo ng isang kanji na simbolo. Ang kahulugan nito ay Taki Falls. Ang ibig sabihin nito sa lingwahe ng mga Hapon ay umaagos na waterfalls. Kaya kung nakahanap ka ng ganitong marka sa isang lugar, ibig sabihin ay kailangan mong lumipat o hanapin ang tinutukoy nitong waterfalls. Ito naman ang pangalawang marka. Sa tingin mo, ito ba ay isang kanji na simbolo? Ang sagot ay hindi, kundi ito ay isang simpleng larawan ng isang waterfalls. Para mas malinaw natin itong tingnan, ayusin natin itong maigi para mas madaling maintindihan. Malinaw na ba sa iyong paningin? Ngayon, ano ang gagawin mo kapag ganitong marka ang iyong nahanap? Tulad ng naunang marka, hanapin mo ang waterfalls na tinutukoy nito. Sa kadalasan, ito yung waterfalls na pinakamalapit sa lugar. At ito naman ang ating pangatlo na marka. Ano ulit ang iyong nakikita? Gaya ng marka kanina, ito ay isang larawan ng waterfalls. Ayusin natin ito para mas luminaw sa ating paningin. Ayan, siguro naman ay malinaw na ito. Pagdating sa kahulugan nito, wala itong pagkakaiba sa una at pangalawang marka. Nais nitong ipahiwatig na hanapin mo ang tinutukoy nitong waterfalls. Kapag natagpuan mo ang waterfalls na tinutukoy ng marka, makukumpirma mo ito sa pamamagitan ng mga karagdagang marka na iyong matatagpuan sa naturang lugar.